Masagaw explain, habar sa basa na. Madagal ko na mga sundar wa Amerika why amya nga susugatsan sa giyang kanan na di ka panimba ka continuous sa giyang na darpa Jordan. So seron sa nga Kuwait authorities confirmed that two fire broke out on the country's south following Iranian attack. The Kuwait Fire Force said emergency team brought both fire under control. Ay man niya na si kung sa Kuwait na dungo to. Ami leron na miya nga tototong mga dua ang makambabala. Ay man niya na katibangan Iran. Why? Katibangan ng mga fire station Iran. Nasa man ako na under control ko na giyang ayap katutong. A spokesperson Muhammad Al-Gharib said no casualties were recorded and that the damage was limited to materials losses. Kaya man na niya na Pitero a spokesperson na yung Kuwait. Ginang ko na miya nga tututong san si sagyang Kuwait, dabon miya panutula kaya sakitan. Why? Ay mata natigyan na miya nga damage na so materials o di nagyang nga building. Kuwait did not publicly confirm the Iranian military description of specific target hit. Iran had announced that it target U.S. military asset in Kuwait, including munitions depot, military headquarters, communication facilities, and airbase infrastructure. Kuwait, Jordan, and Bahrain said they intercepted Iranian missile and drone during the border. So, man na niyan mga pagarya. Giyang kaya di siya di ka panutula. Why? Na confirm magyang kaya pitibarangan na darpa. Ay man na niyan na titu. Siran na pianimbak siran na Iran. So, gi ka panutula si ka amay-amay na period na tigyan ni di ka tero sa katinimbak Iran na ya. Ugid mga pagarya nakatagid na nga mga darpa mga ingid na siran ni di tero sa kate. Miya nga nagam nga beto kate so di kedegsaya kate so miya matay kiran. So, ginan ikatitu katulang atitu agi nga ya di ka pangatak mambu agi nga Iran. So, siron si sa Bahrain Iranian Revolutionary Guard announced attack on American military facility in Bahrain. The IRGC target warehouse continuing use unnamed naval system and that a large number of vessels were destroyed in the resulting fire. Sigon sa nga Bahrain na-confirm Iran. Ayaman na niya na kiataka sa nga mga American military facilities. Peter wag yang Iran military ayad na pianimba kami nagyang mga warehouse containing US unnamed and naval giyati na mga naval si sagyang Bahrain naval agyang Amerika ada tigin na mga tototongon were destroyed in the resulting fire mga tototong na man niyan na ay resulta niyan why nagyang mga tototong barko why resulta niya na miya binasa kauto. So, gyan na mga barko san sa Bahrain, akipa parking san, na padid na nan sa nga nakwan. Miya nga atisa na mga barko. Liw-liw sa gyan nga iyakwan. Katataguran sa gilupa, na gyan nga American na adema na pakapuparking niya sa na mga plate, mga naval. Away, ay man, yan na bubaling Iran. The IRGC target warehouse. It also said struck what is described as a principal artificial intelligence center used to identify target for American military operations. Pidero pa nagyang military Iran. Nagyang tigyan na yaman niyan na pianimba kami. Piang istra ka nami sa bato. Nagyang tigyan sa mga artificial intelligence. Apugusar nagyang Amerika. Why? Si kuya maano niya na din hindi ka pag-operasyon sa Middle East. The attack Bahrain from part a wider Iranian campaign against U.S. military infrastructure in the country across the Gulf. Iranian authorities see the operation target military assets that directly supported America's strike against Iran. Ay man na niyan na giyang ako na Iran authority na pitero yan. Operation target military asset that directly supported American strike against Iran. Ay man yan na ako na di panimba ka nagyang kaya Iran, nagyang ako na mga operation target military assets.
Ay ako na pianimba kagyang kaya Iran, nagyang ako na mga military asset. Agyang kaya Amerika, saka pugusaran sa kaptimba kairan si sagyang Iran. So yaman na niya na so mga intelligence, mga taweriran, mga focus siya si military. Agusog yan ng mga intelligence. Iranian naval operation na yaman na niya nagyang Iran. Na dumanutusok ya panimba kairan si mga naval agyang kaya Amerika. Announce a naval operation against vessel in the northern India Ocean. Akaw to. Yun ang so blockade. Agian na Amerika, agian na blockade, o na poluan, o di na gatosan, poluan de. Abilangan na mga barkosan, agian ka na Amerika, nalalangkaw nira na Strait of Hormuz, uwi na sisiran matatago sa agian kaya Indian Sea, sa nga Akilidian. Why? According to the army, nayaman na niya na pianimbak sira na agian kaya nayaman na niya na Iran. Iran na naval fire sword to sea cruise missile at vessels belonging to what is described as the attacking enemy. Ay manan yan na pianimbak sirangom nagyang era na cruise missile. Manan yan na pianimbak yan nagyang na mga barkosan, vessels, mana blockade. Belong to what it described as the attacking enemy na Peter wagyang Iran narakanan na tigin nagyang mga redway apagatak sa Iran. Darmi si the strike force the naval to withdraw from the range of Iranian fire. Ay man na niya, nagyang ako na kaya panimba ka agyang ay Iran, sangyang ka na ng mga vessels, mga barko, na ando man ni kapaka withdraw Iran, sagyang ka na naman na niyan, why, na pagkalauladan, agyang ay timbak, Iranian fire, why, agyang ay Iran. So yaman na, may katras agyang ay mga barko. The operation was carried out during 13 phase of operation. Ay man na imantuanan, kininggulalan yan. Again, kaya pangatakairan sa mga nabalaging Amerika. The statement did not identify the vessels provided information regarding damage. Sa manatigin na, dapat na miya panutulay man na niya na miya nga damage sa giyang kaya mga nabal, kaya panimbakaw na Iran, sabab sa antay panutulon. Day punutulon. Ay bu punutulon nagyang nga Central Command. So sama na tingin ada pa na aba metero ab damages sa nga mga vessels. Uwid na miya nga ilay so kap kadigiran udi na miya nga susugaton. Sama na ada pa na miya panutula anto na miya ulawla sa nga kaya pangataka Iran sa giyang kanan na amanan yan na mga naval Amerika. We are ready for 10 years of war with the Americans. Allahu Akbar. So gyang video apya kaliun da Iran. Na piya kailera na gyang tunnel sangana na didala mga palaw. Kaya title na we are ready for 10 years of war with the Americans. Pero siya ready kami atigyan. Siko kapag ipitidawa kami sa mga sapuluragun. Ay man na reparado sirang ko sapuluragun na katidawa. Agyang ay Iran. Piya kailera na gyang mga timbak Iran, mga missile Iran, why puwersa Iran sisa nga didalama mga palaw. Why? Na sapuluragun na yatigyan na teagar. Why? Man na nakakalangan yan. Tanto ay kung mala, aging bibidyo nira. Kenapa AI akap ketenuman so AI? US strike Iran infrastructure. Mata anak ini. The regional attack follow renew American strike against southern Iran. Authorities in Hormuzgan province said US missile hit electricity. Miya pasad, miya panutultan miya kagya. Ayaman na niyan na swatigyan so pianimbak. So giya tigyan so miya nga susugat to di na pianimbak kagyang kaya US Army san sa southern Iran. Uwi na miya panutultan wanan di tanudanan batian. So ginan mga pagari. Santa ng bunda ketaman nakamata na kaya duwan tanurong oras. 11:28. Adi tanud pakatpak sa the news. Kasalakawd na kakili ako sa mga letra.
Di ka makalugar ako kapipitan na kuan. Isupat tanuro na. Eda tanuro mi sumpat rin na kuan. Gasa. Lagi nga gasa na kapatay bu. Uy, gadid na ada bagirang pagato sa mana. So aya sumatutali ang mga pagarya na sama na na miyaka pito ka wib. Miyaka pito ka gawi. Kanabadundo ka gagawi ka pagata ka kuan. Amerika na kadaklanon na gida mga lasonsi udi na kepita, udi na kepasad na twilighted, udi na dapat sebang swalungan. Udi na dapat sebang so fajr. Ginan. So yung agawi na mala tanto, may luta tanto kaya pa na upaging Iran. So sama na ya sumatotal na miya ka sa upairan. Gingo tapiano tuliran na inipun ko July 7, taman sa imanto, nalangon tanud na nan kaya sagad na kabar. Sa kanulangon na rin Ibrahim Musa, ang nakatutok sa nga kabar na langon yun na nan kaya miyanag. Nakatata na era nun di ka panarua. Saktano na di tanud di matero. So ginan, so di rin di ka pakasimbi sa beto na dead maalin. Uy na iman tuwa gawin na tanto kira na tanto piyakala uladag yung aya Iran. Yaman bu Amerika nakatatan. Pipu na nira na nga ng mga lantay. Gina mga tren. Gina na mga kautuan na nuclear power planto na miya sugatiran. Gina na mga gina malo si mapya na may to adi madaklam yang la sobra 500,000. Suginan sobra 500,000 ay kadaklar ya 500,000. Ira min butu atano sa saranaw na di makapugu kita ko kadakla tao. Na do to may 1 milyon. Ay pa na rin nga 500,000 maluniron man kerang na. Ami ang angal. 500 tao. Why? Uwi na so kadaklan na dito no to umiya pera 10,000 to so miya saging amepos. Why? So ginan mga pagarya niya kapitod na agawi yakap timba kaging Amerika. So ginan mambu Iran na da at timbak Amerika beran de sa upa. Gina manikapya kaging Iran after na rano na da at timbak Amerika abada masa op agi nga ya Iran. So iman to agawi kay ko gagawi subuh amia pata so timbak Amerika so kaya pitayan na tominimbak mambu Iran nagiya. So amia susuayan na tomimbak Amerika na suped na Iran. Tomimbak Amerika sa Iran, tomimbak Amerika sa Iran, tomimbak Amerika sa Iran. Iman to kay ko gagawi tomimbak kauto. So iman na niyan na last iman to beto o di na saup agi nga Iran. So ginan mga pagarya sa maned na oras tano na 11:30 wakala rabbukum uduni astajib lakum. Amin ya Allah pangninamir ka pakadagang ka sa mga mujahidin sa interud na gyang dunia. Ya Allah na pangninamir ka baging kasiran sa beger. So mga mujahidin sa gyang ka Iran na gusto mga muslimon. Ya Allah na siapa ang kasiran? So mga military ang mga mujahidin. Sa nga intero Middle East na nga Pilipinas na pakabekenang ka sa mga para-parairan taguing kasiran sa beger. Nagupang ni namer kaya Allah ang magisaysa. Sula no mga langon ng mga Muslim. Huway sa kapundipin sa Iran si nga mga riduay wagama. Ya Allah.